Guys, dito po ako sa aming Christmas party. May pag-games po si Mom namin. Ayan yung games niya. Ang saya-saya. Dito po kami sa Buenavista, San Fernando. Sa Manis, anong tawag dito? Sa cover court. Ito yung mga parent leader. After meeting, Christmas party, at may mga pag-games. Ayan. Everybody happy. Iba sa tinawag information ni Kiel pag abot na sa dulo, iba na. O, si grupo niya kay memorya ang kulang. Nainot si Bilis, wala sa si Ate man, kinulangan. Sabi ko pa ba ito? Kung gano'n, siya gano'n lang. Si Bilis. Iba nga, ibang Bilis. Ay, Diyos ko. Okay, si gusto. Next. Ay, diba na? Niyo ko. Susok sila sa ikaw yan ay. Basta sila pa nag-participate. Pili nga si Lima. Sisunod na mga Lima. Pili nga si Ate Marisa. Pili nga. O, sisi mo sila nag-participate. O, ito naman dyan. Wala, napihira. Gusto. O, individual. Pili, ito pilitin. Ha? Pili ka mo. Sisipa, sinabi kami. Madali na. 5 din.
Oo, okay. Magulat ka rin kasi si ang leader na nasa inuman. Saka sila sa puso. May ayun ko sa okay na. Ito ba sa kita naman? Ina-action ng leader si mamahulaan na title ng Christmas song. O, siya pa ang nahula. Kaya? O, sige, siya ang leader na grupay. Ate Gemma, si Ate Nini, Mama Jante, kayo rin mo kanina. Race to ito na grupo na makasimbang itulog tama yung gana. Yung. Kasi diskarte mo, basta i-action mo, si Taite, buhula ka nila. Ayan. Okay na. O, try o, diretso na eh. Okay na. Ato ba ka nakatulog? Ayan na. Ready na. Game na ito. Kaya parangin na. Game na dasa. Sisilukan. Gawin kami pa mga ipo. Okay, go. Ito sa taas. Sige. Siguro kasi yung Caroling ngayon eh. Nagkakatuwa siya si Caroling. Oh, di ba ulit? Kasi kami nag-participate dyan. Ate Melody, si Ate Magalisa. O, dali na. Si Ate